babae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is SPG. As in, Super Bacchanal Secret File. Ng ating kabisyo na si Chester. Si Chester na nagtanong kay Estong na kanyang pare kung pwede ba tikman ang saging niya. Actually, ang awkward, no, in public, kapag may narinig kang lalaki sa lalaki nagtanong, "Pre, pwede mo matikman yung saging mo?" Ako nga, nung bumili ako ng itlog sa tindahan, yung nagbebenta sa akin, lalaki. Tapos tinanong ko siya, "Kuya, may itlog ka ba?" Parang na-awkwardan ako at that point. Nung una wala namang mali siya sa akin pero nung ngumiti si kuya na parang may tinatagong kamanyakan, parang sabi ko, ay, yun pala yung dating nung tanong ko kung may itlog siya, diba? Malamang may itlog kasi nga nagbebenta, diba? May tindahan. Ang lalaki, lahat naman, merong saging. Depende lang sa lalaki kung ano bang itsura. May iba kasi overripe na. Yung iba naman, sariwang-sariwa pa. Yung iba naman, sobrang mabuhok, diba? Mapapatanong ka kung saging ba talaga to? O mais. Di ba yung mais? Di ba yung mais? Pag ginawakan mo, parang may mga bukol-bukol. Tapos madaming buhok. Di ba? Yung babalatan mo muna, tapos yung pag ano. Okay, sige na nga. Pakinggan na natin ngayon yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Doc Yorjay. "Hi Chester, ilang saging bang naubos mo? At anong klaseng saging yan? Saging na sa babayan? Saging na nakasabit sa puson ng mga kainuman mo? Mag-iingat ka sa pakikipag-inuman. Baka mamaya, sa sobrang kalasingan mo, hindi lang saging ang madukot mo. Tahong na rin pala." Maraming salamat, DJ Rocky. Actually, sa inyo ba, I mean, pag ikaw, kapederasyon ka, okay lang ba sa inyo na minsan sa buhay nyo makatikim kayo ng tahong? Oo, yung tipong sobrang lasing ka lang. Parang kaya nakatikim ka ng tahong na kahit hindi mo namang gusto yung tahong, gusto mo talaga saging o talong, ganun. Parang biglang nagpaanod ka sa mga naghanap sa iyong kalasingan. Iba na yung espiritu na dumadaloy, diba? Sa katawang lupa mo. Oo. Kumbaga na take over ka na ng alak. May ganun ba? Kasi parang meron akong narinig na saloobin ng isang bading. At ang sabi niya, never daw na kahit lasing siya, papatol siya. Or parang titikip siya ng tahong. Parang never. Kasi parang kahit ipakita mo pa dyan ang pinakamagandang babae, hindi daw talaga.
Oo. Iba pa rin daw yung kagustuhan niya. Nagigising daw siya pag ganun. Eto naman po ang sabi ni DR. Happy weekend! Para kay Chester, napaso ka sa pagkain ng saging na mahaba pero nilagang saging na saba lang ang kinain mo. Tsaka yung mahabang saging na tinutukoy mo ay yung latundan o yung berde na balat. Mahilig pa naman akong kumain ng saging, baka maisip ko pa yung kwento mo pagtulog ko. Hindi kaya sa past life mo, DR, isa kang unggoy? Diba, bakit natin nire-relate yung pagkain ng saging o pagkahilig sa saging sa unggoy? No? Madalas kasi nating makita yun eh. I remember nung bata pa ako, nagpapasyal kami dyan sa may Manila Zoo. Diba, sa Manila Zoo, sobrang dami dyan, marang orangutan, iba't ibang klase ng species ng monkey. Tapos ang laging pinapakain, saging. Napansin nyo ba yun? Ewan ko ngayon kung meron pa silang mga orangutan dyan tsaka monkey Pero di ba pinaganda yan? Oh. So bakit natin naiisip na kapag mahilig ka sa saging, unggoy ka, ganyan? Pero masarap naman kasi talagang saging. Anyway, eto naman sabi ni Charles. Ano kaya tong itunutukoy na saging na ito? Sa una kasi banana Q yung nasa isip ko. Pero may binanggit na balat, so baka steamed na saging na saba. Actually malaki yan. Hindi lang malaki, mataba. Kaya pala sarap na sarap sa saging ni Estong kasi mainit. Oo nga naman, masarap pag mainit. Parang sa pagchuchuk-chuk chenes, hindi masarap pag hindi nagiinit. By the way, DJ Rocky, maniwala ka pa dyan kay sender na lalaki siya. Sus, paminta pala. Charot with harot. From Charles. Kaya nga, diba, pamin nga eh. Paminta. Ay, lalaki pala ako. Eto naman po ang sabi ng ating eksperto pagdating sa usaping SPG, Brian Mariano. Pasok! Good evening sa'yo, DJ Rocky. Masasabi ko kay Chester, sarap ka sa saging ni Estong, no? Nagugutom tuloy ako. Joke lang. Bibili na ako ng banana split sa tindahan namin. Anyway, total naman lagi kayo nagiinuman. Lasingin mo kaya si Estong at patulogin mo ng mahibing para makatikim ka ng totoong saging ni Estong. Kaya masasarapan ka. Eto, sabay mo ng challenge. Pag sabihin mo yung totoong saging at yung mismong saging ni Estong, isubo mo parehas para masarapan ka at mabululad ka. Joke lang. Basta enjoy ka lang sa pagkain ng saging kahit kanino ba yan. Yun lang masasabi ko, DJ Rocky, at maraming salamat. Maraming salamat, Brian Mariano. Gusto pa talaga nabubulun-bulunan, no? Ito pa sabi ni Bobby D. Chester, try mo yung malaking saging. Balatan mo at ipasok mo sa butas ng wet packs. Hoy! Labas-pasok! Isipin mo na lang saging yan ni Estong. Enjoy. Hoy, Bobby D, ikaw Yun lang, DJ Rocky. Ito pa sabi ni Alan Avanzado. Dapat DJ Rocky yung saging na saba. Mas malaki, mas masustansya, charot with harot. Ang taba nung saging na saba. Parang bagay dun sa saging na saba, inuunti-unti Diba? Ito pa sabi ni Robert. Anong saging yan? Saging na napakuluan? Saging na hinog? Baka naman sa kalasingan mo, ibang saging palang natikman mo. Tawang-tawa ako sa SPG for tonight. Hindi kaya, Robert, gusto mo rin ng saging? Charot! Sa mga natutuwa sa SPG natin, baka gusto rin talaga ng saging. Okay, so nakapag-research ako guys, iba't ibang klase ng saging. Pero batiin ko muna yung nakikinig ngayon. Si Madam Elaine Bark, ayan, ang aking Frenicals. Alam mo, Madam Elaine, I miss you so much. Yung sister-in-law niya nakikinig daw na nasa tindahan. Mom, she love you. I'm so happy that you're listening. At syempre may mga kasama tayo biglang bumisita all the way from
diet. Oh, diet. Woohoo! Pinag-uusapan kasi namin dito yung saging. Si Mina de Alba nandito din. Oo. Konyo Bicolano nandito, oh. Wala lang. Sinasabi ko lang. No? Ina-announce ko lang na nandito si Mina. At yung mga kasama niya sa cultural dance. Tama ba? Oh. Anong tawag dun sa ninyo? Organization nyo? Tanghal Kulturang Camp Norteño. Akalain mo yun. Nandito ang mga napaka-talented na artists and dancers natin. So, eto muna. May explain ako sa inyo. Meron ako dito nakitang iba't ibang uri ng saging. Wait lang, bababaan ko yung brightness para makita online. Pero just in case na hindi nyo makita online, sasabihin ko po sa inyo at i-describe ko po sa inyo yung bawat saging na nakikita ko po dito, no? Meron po tayong tinatawag na lakatan. Ito pong lakatan na to ay madilaw, matigas, mahaba, siksik ang laman. Okay. Meron po din po tayong tinatawag na Cavendish. Madalas po ay ito ay nabibili natin sa Sibinilibin. Diba? Ito nabibili natin dun eh. So pag tinignan mo yung saging na to, makinis. Diba? Tapos medyo yung pagkadilaw niya, hindi hinog na hinog. Diba? Tapos meron din po tayong tinatawag na, ito, ngayon ko lang to napagtanto, yung inabaniko. Etong inabaniko, produkto to ng ina mo. Charot with darot. Etong inabaniko, parang halos same sila ng lakatan, pero parang medyo mas rough siya. Yan. Tapos meron tayong tinatawag na bungulan. Etong bungulan naman na to, para rin siyang lakatan, pero hindi pa siya hinog. Okay? May tinatawag din tayong lagkitan. Etong lagkitan na to, mataba sa dulo, pero sa uluhan, manipis. Sinong gusto ng ganon? Tapos meron din tayong latundan. Oh, gusto nyo ba yung may batik-batik? Diba? Gusto ng batik-batik. Oh, eto yung saba. Alam mo yung saba, syempre, para yan sa mga nag-exercise dito sa CCP, di ba? Yung kapag jogging ka ng jogging tapos gusto mong pumayat, yan yung pinakamasarap kainin sa umaga, yung nilaga lang na saba. Etong saba na to, hindi man siya ganun kalaki o katangkad, pero mataba. O anong mas gusto mo? Yung mataba pero medyo maliit or mahaba pero, mahaba pero manipis. Mahaba pero manipis. Oh. So saba, mataba pero medyo maliit. Oh. Eto mayroon pa tinatawag na bulkan. Alam mo, nakakita na rin pala ako ng bulkan sa palengke. Nung hinawakan ko yung bulkan na saging ano to? Medyo rough din. Tapos may mga konting batik-batik din to. Oh. Eto. Alam mo, hindi ko akalain may kumakain ng ganitong saging Tindok. Alam niyo po ba yung tindok? Eto, parang galamay po siya ng mga witch. Pero yellow, na may batik-batik. Yan. Tindok ang tawag. Di ko pa nalalasahan to eh. Pero from the looks of it, para siyang mapakla. Di ba kasi may saging na iba na kapag sinubo mo, tapos sinikman mo mapakla, yung parang hindi mo malasahan yung tamis. Oh, eto pa meron, senyorita. Etong senyorita na to, perfect to para sa mga nagtatai yata di ba? Etong senyorita na to, kahit maliliit, busog ka naman. Etong morado, medyo may pagka-color reddish siya, no? Hindi ko sure kung namamaga. Nagkaka-allergy ba tong morado na to kaya nag-orange or parang reddish siya, pero ganun po yung itsura niya. At eto yung madalas makita ko din sa palengke. Ang tawag po dito ay utungan. Oo, utungan. Etong utungan po na ito, mas madami po yung batik-batik niya kaysa dun sa makikita ninyong surface na malinaw na yellow siya. So hindi ko alam kung sinong kumakain itong utungan na to, pero
mukhang ang mga kumakain nito, yung mga gusto ng mga matatanda. Kasi palagi ko ganito yung itsurahan eh. Kapag medyo may edad-edad na, diba? Dami ng batik-batik, ganyan. Charot! May darot! So, yun yung iba't ibang klase ng mga saging. Oh, dito sa Pilipinas, actually, sa ibang bansa, parang hindi ko mawari kung merong mga ganun pang ibang klase ng saging. Parang dito lang sa Pilipinas yan or sa Asia lang, diba? Yung parang nakakapag-imbento tayo ng iba't ibang klaseng saging. Ewan ko, diba? May Pinoy banana. Charot! With darot. Pero eto talaga yon, kabisyo. Ang masasabi ko lang sa SPG Secret File Sender natin ay ingat-ingat din. Kasi baka mamaya ibang klaseng saging yung masubo mo at bigla ka pang mabulunan dyan o kaya ma-choke, diba? Tapos sabi mo, choke me. Seri. Charot! Diba, baka ma-choke ka tapos parang mabulunan ka o kaya yung masamig pa, yung pa yung maging sanhi ng pagkamatay mo. Kaya kabisyo, ingat-ingat lang, dahan-dahanin mo lang. And as much as possible, dapat meron kang panulak talaga na malinaw dyan. At yung malinaw na panulak dyan, tubig. Itubig mo para hindi ka magkasakit, diba? Para maganda yung amats mo, hindi ka mahihilo, walang hangover. Tsaka higit sa lahat, pag-iisipan mo talaga kung sino o kanino pala. Anong klaseng saging yung kakainin. Yan. Mamili ka na lang dun sa mga klase ng saging na sinabi ko. O kung gusto mo pa rin yung kay Estong, pwede naman. Basta si Estong, malinis. Kumbaga, nagugupit, diba? Ng mga unwanted hair, diba? I mean grass. Yung mga grass, diba? Dapat tinatanggal yan eh. Yung mga damo-damo na hindi dapat. Tinatanggal yun para maganda ang pagtubo ng saging. Makinis. Diba? Pwede rin namang mamula-mula. Diba? Pwede rin namang manilaw-nilaw. Pero ingat ka, baka yung manilaw-nilaw na yan, iba pala. May sakit pa. So, kabisyo, be responsible sa pag-inom and be responsible sa pagkain ng mga kung ano-ano. Kasi bawal magkasakit, diba? Mahirap na magkasakit. And sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rakitera@gmail.com. I gotta say BRB as in bathroom break for top secrets. Abangan ko po ang inyong mga pinakatatagong sikreto sa aking pagbabalik. Kapiling pa rin si DJ Rocky at ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is SPG as in Super Backnern Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!